Ayan, si Mami Shanta nagpa-vlog. Hello, Mami Ay, may Shanta. sasabihin ako. Anong sasabihin mo? Na-shoutout si Nitro ni Lily. Lily ng The McQueen's channel, no? Yes, insert ko dito yung shoutout ni Lily kay Nitro. Sana all Hello shout out. Mami Charo, huwag ka na pong umiyak. Ayan, Baby Nitro. Hello, Baby Nitro. Si Ate Lily, nag-hi sa'yo. Hello, baby. You being a good boy today, aren't ya? You being a very good boy, kasi huh? busog yan, kumain yan. Basta busog, good boy. Yes. Actually, I think he's sleepy. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Tuwanta Vlog starring Pabibo. Sino ka? Bebe. Ayan, sino ka ba? Pabibe! Yeah, hey! Mali pa yun. Alright, Tuwanta fam, so today we are getting swab tested. Yes, we are getting swab tested, di ba? Mami Shanta? Ano? Yes. Swab test today. So, punta pa tayo dun sa Health First Makati. Nag-book na po kami ng appointment kanina for 4 p.m. Grabe, alam nyo, sobrang busy tong araw na to. Kanina pumunta ako sa sa Air Niugini office para nagbayad ng ticket sa Makati din. Nagpa-ship ako ng bookshelf namin. Wala na yung bookshelf namin. Pinadala ko na sa buyer na si Lester and Salve. Okay? Tapos, ano pang ginawa ko today, Sean? Yun lang ba? Oh, Parang madami pa. Parang madami kasi sobrang kalat na ng bahay natin. Oo nga eh. Diba? Tapos pumunta din ako sa Mega Mall. Take ako ng passport photos para sa exit clearance ko. Kasi foreigner ako, and if you stay in the Philippines longer than 6 months, you need to get exit clearance from immigration. So yun yung asikasuhin ko bukas. Ayun. Kasi wala ka pang visa, di ba? Oo nga Diba meron eh. ka nung dapat visa? Meron. Kinuha. I mean, dito sa Pilipinas. Meron. Oh, meron. Asa? Valid until December 28, 2019. Pero I mean, kailangan- 2020. Kailangan So, mo 1 rin month ng pa. exit visa? Oh, Kahit kailangan may pa rin ng exit clearance kahit may visa. Ay, clearance. Exit visa daw. Kalak. Ayun. Okay, baby Nitro. Dito siya. You stay with mommy. Isa lang po yung face shield namin. So, nakakainis eh. Nawala yung face shield namin kanina, yung isa. So, we have to share a face shield. So, ako muna, tapos sunod si Shanta. Ayun. Ito siya. Of first clinic. Ayun. Hello pa, ma'am. Ayan, so I just had to fill out a form and I'm about to get swabbed once they input my information. Ayun. Pagkatapos ng swab test ko, si Shanta na naman. Okay, nagbayad na po ako. 9,900 pesos para sa aming dalawa. Yun. So, inantay ko na yung swab test ko. Hello po, ma'am. Sige pa. Okay. Paano ba ito? Okay, swap po tayo sa bibig and then sa head. Okay. So, tanggalin ko na to? Okay. What is your full name, sir? Dwayne Amanwooly. How old are you? 30. 30 na ito. Grabe, tanda na. Malapit na sa katapusan ng calendar. Widely open. Hey, taha, sir. Taha. Oh, sorry. Hindi ko sana. Isa pa? Yeah. Okay. Okay. Mahirap pala yun, no? So far po mararamdaman, sir? Okay. Paano ko labanan yung discomfort? Steady ka lang, sir, and go ahead. Okay. Yes, sir. Sige. Ito na. Okay, another one. Okay. Okay, sir. Oh, ang lalim, no? Okay, tapos na. Aalis na po kami on Sunday. Going to Australia. Sabihan niyo na lang dito yung harap.
Okay, sige po. Okay. Thank you pa, ma'am. If ever positive ako, anong gagawin ko? If ever positive ako, anong gagawin ko? You have to quarantine after. Sa bahay lang? Yes, po. Okay. Airbnb. Okay, okay, sige po. Thank you, ma'am. Ha? Thank you po. Salamat. Okay, Shanta. It's your turn na. Oh my gosh, ang bigat nila ito. Talaga? Okay, mommy's turn to wear the face shield. Go, baby. Shanta. You can do it. Ano sisiguan ko? You go and say you have appointment 4:15. You fill up the form. Nagbayad na ako, ha? Nagbayad na ako. You know? Hello, Bossing. Taga din ka. Taga ano, Australia. Di ba vlogger ka na? Vlogger ako. Oo. Kaya nga, yung nakilala ko yung asawa. Kinausap mo. Nag-istorya ka mo? Talaga ikaw ang nakita ko, no? Ngayon. Waray ka mo nag-istorya. Parang hindi ko Taga ano siya? Taga Karigara. Karigara niya. Oh? Sawang? Tawag. Oh? May waray-waray din here. Teka, magpapicture kami na Anong no? picture? Ayan, picture kita nga tanan. Vlogger ako. Ano yung mga waray? Waray kaliwat. Haroper. Haro. Okay. Mo pa ano? Ano yung, anong pang mga ransan? Dwayne. Dwayne, no? Dwayne, oo. Napanood ko kasi ano, vlog mo sa YouTube. Ngayon, mo pa ano. So kilala mo ini. Ini nga baby. Kilala mo. YouTube na ini. Mo pa ano, may mga waray-waray din ni. Sige, sir. Sige mga bossing. Okay, baby Nitro, how you doing, huh? You surviving, huh? Yes, we're waiting for mommy to get COVID tested, di ba? Yes, tapos na si daddy. Ikaw, hindi mo kailangan kasi baby ka. Yes, bawal sa baby. Oo, bawal. Alam niyo, super tahimik siya ngayon. As in, hindi siya nagsasalita. Basta tuwing lumalabas kami, sobrang tahimik si baby Nitro. Di ba, baby? Hindi siya umiiyak, hindi siya tumatawa. Parang nagugulat lang siya sa lahat ng kapaligiran niya. Diba, baby Nitro? Yes, you're so shocked. Yes, you are. Yes, you are, baby. Yes, you are. Grabe, sobrang malalim kanina yung yung COVID swab test. As in, super malalim. Feeling ko, parang natusok yung utak ko. Buti ka pa, baby. Hindi kailangan magpa-swab test. Yes. Buti na lang. Tapos na, Shan. Kumusta? Naatso ako ngayon. Natching ka? Ayun, no? Tara na. So, isa lang yung face shield namin. Nakakainis, no? Kaya, one of us waited out here, the other one got swab test, and vice versa. Kakainis, no? Wala kanina face shield. Bili tayo ng bagong face shield, baby, ha? Yes, we will buy a new face shield. Yes. Pagod na si Baby Nitro. Super pagod na. Okay, Wanda Fam, maraming salamat po sa panonood sa vlog na to. So, before we finish this vlog, eto po ang mga certified Wonder Fam natin. Ayan. Thank you so much guys for supporting us here on YouTube. So, eto po silang lahat, mga pangalan nila. Ayun. Susunod po, i-shoutout ko po ang mga Golden Wonder Fam natin. Da Ramis, maraming salamat. Nati Fontien, Jocelyn Natividad, Tosca Acorda, Chita Almayra, Paul T, Cosina ni Monica, Tai Chi's Adventures, Cristina Arsenio Donsmir. Ayan, okay. Maraming salamat guys sa panonood and we'll see you sa sunod na video ng Duwanta. Okay guys, bye for now. Everything to me, if you let me love you.